Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Friday and it's a long weekend. Yes! Bakit nga ba long weekend, partner? Ay, syempre nakakahiya naman dun sa mga kaparian na nakatutok sa atin ngayon, di ba? Kung hindi natin sasabihin na today is the Feast of the Immaculate Conception. Yan! Yung iba kasi lumarga na. Lumarga na nang hindi nila alam kung anong nangyari. Nasa beach na ngayon, nag-out of the country na ngayon, nag-out of town na ngayon. Which is wala namang masama. Oo naman. Diba? Inggit lang kami kasi nandito kami nagtatrabaho. Samantalang kayo, lumalamyerda na. Wag tayong kalma lang, partner. Bakit ganon? Kalma lang. Buti ba kayo naubos na, natanggap nyo na yung 13th month ninyo? Ba't ikaw, hindi pa ba? Hindi ko pa binubuksan. Wow. Ang yaman Pinapatagal talaga. ko pa para umabot hanggang New Year. Ang yaman. Oo. Samantalang karamihan sa amin, kabibigay pa lang, ubus na. Dumaan lang talaga. Oo, totoo yan. Patagalin mo ng konti, mga 24 hours. Wala na nga. Hindi mo man lang pinatagal. Oo. Ano ba yan? Oo, ganun talaga kapag ka maraming bayarin. Oo, maraming intindihin. Correct. Kaya alam mo, minsan nag-iisip ako, partner nung mga saktuhan lang yung pera, parang nakakanood pa rin naman ng sine. Nakakalabas, nakakakain pa rin naman sa labas, di ba? Pero bakit kapag ka medyo nag-earn ka ng medyo mas malaki na, parang laging kulang, Ganun no? pa rin, di ba? May Wala ganun. naman nabago actually. Oo. Walang nabago in terms of obligations. Kasi nagbabayad ka pa rin naman kahit kumikita ng malaki. Oo. Same thing nung wala ka pang masyadong pera, ganun pa rin naman, nagbabayad ka pa rin naman. Lumaki lang yung bayarin. Oo. Di ba? Nadagdagan yung obligations, pero Correct. yung obligations nandyan pa rin. Hindi naman siya nawala. Hindi naman nawala Maski Diba? maski nung pandemic, di ba? Oo. Hindi naman yung sweldo, yung iba naghati, yung iba nawala, Oo. yung iba hindi naging regular. Pero na-stretch mo pa rin naman. Tsaka partner, ang nakakalurkay doon, hindi naman natigil yung bayarin sa kuryente. Oh, yun din. Diba? Totoo yun. Doon lang, sa number of obligations, nagkakatalo minsan. Sa tingin ko, hindi sa number of obligations, sa kind of obligation. Feeling ko sa quality. Kasi dati, kunyari, kung sakto lang yung pera mo, sakto lang din yung mga lugar na pinupuntahan mo. Oo. Kapag ka alam mong medyo nakaluluwag-luwag ka na, medyo nagkukonti-konti ka ng umaarte-arte. Hindi ako ang perfect na ko dyan, partner, kapag halimbawa, dati okay lang sa'yo mag-swimming kahit yung nasisipa na yung mukha mo kasi ang sikip-sikip dun sa swimming pool. Diba? Payag na payag ka. Okay lang. Okay. Walang arte-arte. Sa true. Sige lang. Importante, Correct. nagpipiknik tayo. Tama, diba? Ang Oo. importante, nagkasiyahan, nagkaroon ng bonding moment. Na medyo nakaluluwag-luwag na, ayaw na ng hindi private. Oo, arte ka ng konti. Ayaw mo ng maraming correct. tao. Gusto mo private na, ganyan. Oo. Ayaw mo na may share, ganyan. So parang feeling ko, tama ka, partner yung obligasyon, parehas pa rin. Nung wala ka masyadong anda versus yung medyo nagkaroon ka ng anda, kaya lang nagbabago siya sa quality ng sa quality ng obligasyon o gawain, 'di ba? At lifestyle. Para sa akin wala naman ding masama doon, 'di ba? Oo naman. May mga iba na naging nakaluluwag-luwag na ang buhay pero hindi nagbago ang lifestyle. Ganun pa rin. 'Di ba? Walang masama doon kung gusto mong magmukha ka pa ring gusgusin kahit may pera ka na, choice mo yan, di ba? Ayaw mo nang lapitin ka ng mangungutang. Oo. Ayaw mo nang lapitin ka ng mga, ano tawag doon, yung mga sindikato. Yung mga sindikato, correct. Totoo. Minsan kasi yung mga ganyan, di ba? Yung mga budol-budol. Correct, may sindikato yung mga yan. Correct, may mga lapitin sa ganyan Oo. kasi nakikita nila, di ba? Sabi nga na may MBA din yung mga sindikato Oo. Yung mga, alam daw nila kung alin yung tunay na alahas sa hindi. Alam nila ang puwet ng baso sa hindi. Kasi nga nag-aaral silang nagpakadalubhasa. Oo. Ano ba to? Parang hindi connected. Umurong siya. Parang hindi connected yung utak ko sa dila ko today.
Naghiwalay. Pinipilit ko lang. LQ sila today. Oo. Magkaaway sila. Magkaaway sila Magbatida eh. kayo. Kaya nga Bawal eh. ang tampuhan. Malapit na ang True. Pasko. Correct. Yan. Kailangan magbati ang isip at dila. Parang may disconnect sila. Yung nasa isip ko, hindi maitawid ng dila ko, di ba? So anyways, ganun ang mga eksena, di ba? Na may mga iba na kahit na nakaluluwag-luwag na, kahit na talaga nag-level up na yung life, hindi nila nile-level up yung lifestyle. Iwas sa mga ngutang, iwas sa mga sumag-anak na na medyo syutay gutom. Oo. Or medyo alam mo na. Tapos iwas din sa mga posibleng sindikato kasi nga may Oo. PhD na sila. Alam nila. Mataas na ang pinag-aralan nila Correct, ngayon. diba? Mga manlalamang, mga sindikato. Totoo. Kasi lalong-lalo na yung mga ganyan, yung mga nanlalamang. Alam nila na 13th month pay na ng mga tao Oo. ngayon. Gusto nila 13th month pay din nila. Di ba? Correct, mapagmatyag din yung mga yan. Oo. Alam nila kung kailan ang tamang timing. Truth. 'Di ba? But in terms of comfort partner, masasabi mo ba na talagang nagbigay ng matinding comfort yung buhay mo, nabigyan ng matinding comfort yung hanap buhay mo ngayon compared noon? Oo Diba? naman. Kasi Ang yun laki talaga yun. Ang laki ng comfort. Syempre, una, hindi na ako nagko-commute. Oo. Kaya nga pagka nauusukan ako, nahihilo na ako. Samantalang dati, usukan mo ako ng FX pantawag, hindi pa UV. oo. Diba, usukan mo ako ng FX, sabayan mo ng jeep, okay lang Oo. ako. Diba, ngayon. Yung comfort may kasamang arte po talaga may yun. kasama ng arte. Hindi, alam mo, partner, yung comfort na may kasamang arte, na may kasamang edad. Ayan, isa pa yun. Kasi hindi naman ako migrainin o hindi naman sakitin ng ulo ko when I was in my 20s eh. Pumatak lang siya ng 40s. So may Oo. kasama na din ganun. Totoo diba? yun. Pero ang sa akin, ang goal mo naman syempre, 'di ba? Maging komportable Yes. ka. Hindi na tingnan mo kapag ka ikaw ay kunyari lumaki sa hirap, pinagdaanan mo talaga yung mga matitindicious na hirap. Hindi ba't ayaw mo na ma-experience ng anak mo? Kaya magpupuspos ka, gagawin mo yung best para kung ano man yung hindi mo na-experience noon, ma-experience ng anak mo. Kasi nga, eventually gusto mo maging komportable yung buhay. Correct. At yun talaga yun ang nagagawa ng pera. It gives us more comfort. May ganun talaga. Correct, kaya tayo nagtatrabaho kasi gusto natin magkaroon ng comfortable life, 'di ba? Maging komportable tayo sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Yung sinasabi ni partner na wala namang parang ganun pa rin naman dati. Oo, hindi naman nababago yung obligasyon. Correct, parehas lang. Ang nabago dito mga kaibigan. Yung quality nga. Yes, Oo. yung lifestyle mo kasi naging mas komportable ka na. Though yung isipin nandun pa rin. Parehas lang din. pa rin. Totoo yun mga kaibigan. Although kasi tayo mga tao, ang thinking natin, pera lagi yung parang Solusyon. sukatan ng success, solusyon sa bawat problema, measure ng blessings. Correct. Ang pera. Pero hindi Hindi po ganoon hindi ha. all the time. Yes. Hindi lang pera ang dahilan kung bakit mo masasabi ng isang tao ay successful. Yes, it gives us comfort. Correct. Pero mali yung magkaroon ng thinking, ang maging mindset natin na laging pera ang kailangan natin para maging maayos o maging masabing Tama. successful tayo. Correct. Not At para masabing masaya ka. Yes, 'Di ba? Kasi yes. napakarami po namin kakilala, 'di ba? Hindi naman po kami sa bitter dahil wala kami masyadong pera, no? Pero sa true, Sa madami totoong buhay, yes. madami kami sa totoo, madami kaming ha! Hindi magtawid yung utak ko sa dila ko. Medyo under ganito, may exercise dyan, partner. Yung dila mo, abutin mo yung dulo ng dila mo, abutin mo Abutin ko yung yung- dulo ng ilong mo. Sige na, try mo. Gawin mo hanggat hindi mo naabot, hindi matutuwid yan. Ganon. hindi kasing haba ng dila ko yung haba ng dila nung Asawa American mo. Bulldog namin. Yung Bulldog namin. Hiramin mo muna minsan. Nakakaloka. So Oo. hindi laging sukatan kasi Yes, nga yes. madami po kaming kakilala na at amidado din sila. Na in terms of pera talagang overflowing. Yes. Madami talaga. Oo. Ganon. Pero hindi sila happy. Totoo, May ganon totoo eh. yun, Hindi, parang hindi sila masaya. Parang hindi yun eh. Kaya nga meron ako mga kilala partner na kahit sobrang dami nila ng pera, babalik sila sa basics. Meron ako kilala na ganon na ang tanging nagpaligaya sa kanya, yung maging simple siyang tao. As in, inalisan niya yung pamilya niyang mayaman. Tapos nag-umpisa siya ng simpleng buhay at ang saya-saya niya doon. Correct. Kasi nga, hindi nga laging pera ang basihan ng success. Totoo At hindi rin yun. laging pera ang basihan ng happiness. Pero pera gives
gives us comfort. Ayaw nating maging plastic. Totoo yan. Ina-attract pa rin naman natin ng pera, di ba? Lahat tayo kailangan naman talaga natin yan. Correct. Yun lang ang sinasabi ng tambalan. Habang tayo po ay abalang-abala na nagkukumahog araw-araw, nagtatrabaho, nagpupursige, nag-overtime sa trabaho natin. Yes, money is beneficial, money is helpful Correct. para mabigyan tayo ng komportableng buhay. Pero ulitin natin, di ba? Not all blessings are in the form of money. Correct. Kasi meron tayong ganung thinking, I'm so blessed today kasi natanggap ko yung 13th month. Yes, it's a blessing. Totoo naman. Di ba? Huwag tayong plastic kasi Oo. sa natin lahat kahapon. Correct. Nung may isang nag-splok, Yan, na yan. may pumasok na. Di ba, Oh, saya-saya lahat natin, super oh. check. Oo. Correct, Ibang level yung kaligayan ng mga tao. Yung mga tao dito kahit utusan mo, gagawin nila. Yan. Kahit late na gagawin nila. Kasi totoo naman nakaka-happy. Correct ka. Pero ganun yung thinking po natin mga kaibigan. Sana hindi laging ganun. Medyo Yes. lawakan lang natin ng konti. Kunyari may dumating na cheque. Yes, blessing. Totoo yun. Kaya lang pag ganun po kasi yung focus natin, ang nagiging thinking natin, pera yung nagpapasaya sa atin. Paano kung walang dumating na Tama. pera? Eh, di hindi So ka na hindi ka masaya. masaya. Oo. Eh kung titignan mo, ang dami mo pa rin namang biyaya. Correct. Diba? So hindi lahat ng biyaya ay nasa form ng pera. Yes. Yun ang tinuturo ng tambalan. Totoo yan. Diba? Kaya kung ikaw ay healthy ngayon, Yes. biyaya yan. Correct. Kung ikaw kasama mo at kumpleto kayong pamilya at masaya, Masaya kayo, kayo. kahit hindi ganun kasarapan yung ulam, kahit Yes. pang-limang init na yan, pagod na yung baboy. Nakailang init na siya. init na yan, diba? Lasog-lasog na yung taba Sa at true. yung laman. Durug na siya. Papunta na siya sa alamang. Ganun na siya kadurog. Pero masaya kayo kahit yan yung pinagsasaluhan Yes. ninyo. Kasi nga, yung family is a form of a blessing that can Yes. also give happiness. Love Totoo. life. Diba? Totoo. Career. At madami. Personal relationship with the Lord. Yes. Madaming ganyan na dead man na sa lahat ng mga material things in this world. Busog na busog siya sa pagmamahal ng Diyos. May mga ganyan. Kasi nga, hindi lang ito lahat tungkol sa pera. Totoo yun. Meron akong kakilala ganun din. Sobrang talaga, aminado siya, mukha siyang pera. Ang goal niya talaga. Kakilala o kaibigan? Aminin mo na Kakilala. aminin mo na kaibigan mo because birds of the same feather flock together. Kakilala, ang tawagan namin sa kanya, galit ka ba sa pera? Bakit? Diba Bakit? pag galit ka sa pera, talagang yung gigil na gigil ka eh. G na G ka palagi. Overtime, racket dito, racket doon, lahat ng paraan para makakuha ng pera, pagtrabahuhan ng pera, gagawin niya talaga. Na-realize niya, lagi siyang pagod. Na-realize niya, wala siyang quality of life. Yan. So, later on, parang na-realize niya, nagkausap ulit kami, sabi niya, pre, hindi pala dapat tayo nabubuhay doon, no? I learned to detach myself from material wealth. Wow. Oo, may ganun siyang statement. Ang ganda naman ng Oo. ganon, di ba? Oh, Sana all maka-reach ng ganyan level of wisdom Oo. na ide-detach ko yung sarili ko sa mga material na mga bagay. Yes. Kasi hindi lang talaga yan yung pwedeng magbigay sa akin ng kaligayahan. Totoo yun. At ngayon, mas priority na yung quality time with family. Nice. Pakialam ko sa overtime. Oo. Ang importante, uuwian ko yung anak ko kasama ko mamaya magdi-dinner. Correct. Totoo. Diba? Kasi most of the time, nung gigil na gigil siya sa pera, lagi niyang nadadat ng tulog ang kanyang pamilya pag uwi niya ng bahay. Pag alis niya, tulog pa. Pag uwi niya, tulog na. Yes. Wala na ganon. silang bonding. Ang dami niyang pera, pero hindi niya bumabawi na-spend. naman daw Oo. siya during weekends. Oo. Pero, Oy, pero I think, okay din naman I yun. think that's okay, partner. Correct. But for him, kulang. Kulang pa yung weekends. Ang dami niyang na-devote na time sa Work. sa pagtatrabaho at paghahanap ng pera. Pero ang dami ding na-miss na opportunity with his family. But I think weekends, ang weekends ay okay naman. Pero sa Yes. tingin ko talaga ang weekends dapat talaga 4 days. We suggest- I suggest, Yan, we suggest mga kabisyo na yes, weekends are enough for bonding. So Oo. kailangan 4 days po ito. Yan, pwede. Bali, from now on, 3 days of work Yes, na lang 3 days of work na lang, tapos 4 Yan. days of weekend. Balance naman, di ba? Fair na fair nga. Fair yun na eh. fair. Ang sa akin, partner, yung mga iba, katulad ng kakilala mong yan, parang kulang na kulang pa ang weekend. Ang sa akin naman, I think it's just but fair kung lulong ka sa trabaho ng Monday to Friday, pero devoted ka ng Saturday and Sunday to family or to other affairs that you want. Pwede din. That's another option. Okay din yun. Basta wag makakalimot. Yun Totoo yun, di ba? yun. Wag makakalimot dun sa ibang mga bagay na pwedeng magbigay sa'yo ng kaligayahan. Hindi lang po ito lahat tungkol
tungkol sa pera. Totoo yun. At hindi lang, at totoo partner na hindi talaga dadalhin, no? Oo. Parang kahit gaano pala katindicious yung pagtatrabaho mo dito sa lupa, gaano katindi yung pagiging aligaga mo, kahit gaano ka competitive, pare-parehas lang po tayong babalik sa alikabok, Sa alak. Sa alak. Balik tayo sa Lasing ba? alak. Actually, aminin ko na. Kaya hindi magtawid yung utak at dila ko, lasing ako. Charot. Diba? Lahat tayo babalik sa sa alabok ka. Lahat tayo babalik sa... Magiging alikabok ka lang din pagdating ng panahon. Lupa na lang ulit, diba? Oo, totoo yun. Tapos kahit ano man yung mga... Syempre, regalo mo na yung sa second generation, yung susunod na henerasyon, yung mga pinaghirapan mo. Regalo mo na mag-away-away sila in the future. Hindi ko alam kung regalo ba talaga, di ba? Kasi mag-aaway-away Binigyan mo sila talaga ng rason para mag-away-away. Para maging para magkaroon ng agawan ng yaman, Oo. di ba? Pero in the end, hindi rin talaga lahat madadala. Totoo diba? yun. Pagdating natin sa kabilang buhay. Agree. So isang paalala ngayong Holy Day of Obligation, ngayong araw na Holy Day of Obligation. Sabi ko, ano kaya yun? Sinong sabog? Ano ba yun? Sinong sabog today? Portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO Sasakyan sikat, basta't